Ma'am Hazel, thank you so much. Tungod kay kuan kang nang nagka banding ra jud ta kay kung uli bitaw ko bukid nun, vlog man jud ko sa ilaha jud ko maglaag kung ako'y time. Itatagan jud na ko sila time kay gabi ba ko sila kalag. So, vlog ko sa ilaha. And then, naram sa ilaha may magbanding. Di bitaw mo lago layo. So, para naman nakalago layo. So, thank you sa inyong tanan ngayon inyong gihatag time sa kuha. Tanan nga libre. At libre na si share mo po. Pero na yung mga times makalibre. Ay, libre mi ko nila librehon ba na maulaw ta. Kitag na ako siya. Bitaw. So, thank you so much. Bala mo dyan mo nga. Bisita mo ka-love. So, salamat dyan as in. Abad, henak na ba ito si May? Drama na po. Kung may ito, mag-inusara ka guys. Sige na kag-imo. Sige na kag-hilak. Alam mo gulang feeling guys. Pag close na yung mga friends. Ngawan ka. Grabe na si Mamel ka. Kung kami nga. As in. Bispe mo na ko si Mamel ka guys eh. Kabalo dyan na yung mga isuod kung saan naka-close ni Mamel ka. Pero nakatawa si Mamel ka. Kaya na ako siya. Tawa na tayo Mamel. Bisa natin yung mga problema. Yes, yun. Naging tawa na dama naman ko rin beso. Diyan. Kilak-kilak. Charot. Nung na-okay akong pagaw ka rin ay gabi iubak na pagkubalik mga omega. Ang mga maulian sa kubo. So, thank you Ma'am Hazel. Regards na ko sa inyong pamilya. Pasensya kung wala ko kapadala sa pasalubong. Nangita na mong ko na malit na mong pasalubong. So, wala ko nakahatag nila. Padala na lang ako kung gamay latita. Then, alam po ko nagpalit sa kung maguwang kay naman siya sa Valencia. Lugay po ito makadus. Pukay nun, gamay lang po akong ipalit para nila tita. So, at maulaw po kung palit na po, dagang maulaw kung padala po nila. Dagang ba sila pang palit naman may kung wala po kung wala, palit. Padala na ko sa ilaha. So, wala ako nagpalit. Kung daghan, igo ra. Wala din. Hindi na ako So, malas yun, magbaba na ako guys. Magbaba na ako. Sulap ako ka-out. Alas 10:15 na. Then, ban-out pa jud guys. Saan ako nagpagkuhan. Latong pa na ako ng musika ka para ma-off na kong tarong ang mga switch. Saksakan, natanggalan ako ang ref. Ay, tanggalan ko niya. Then, saksakan. Saksak. Then, sa wifi, tanggalan ko napo na niya guys. Sa wifi. No, out man. Ako kagawas. Awit ako guys. Hindi ko kagawas. Ano yan? Out lagi. Kaya ba na? Ako kagawa. Hindi pa makumugawas. Kaya nagulat ko musika pa ma-off na ko tarong ang mga switch guys. Tanggalan ako ang mga kuan. Sa ref, record pa na wala pa. Huwag sa wifi, wala pa na kung kuan. Paman-init sa saglit. Sulod. Man out guys. Ito mag-off.